Hello mga mamshi! Happy Mother's Day! Ngayon ang gagawin natin ay tayo ay magpa-fried chicken. Yan. Bali ito, isang buo to, hinati ko na lang kasi napakalaki naman itong manok na to. Yan. Tapos meron din ako mga ganyan, mga legs na na putol-putol na ganyan. So, ang gagawin natin, tayo ay magba-brining. Kailangan natin ng maraming asin. Yan, ilalagay natin lahat yan dyan sa tubig. Ganyan. Sugar. Ang ating sibuyas. Natin dyan. Haluin lang natin hanggang sa matunaw ang ating napakaraming asin. Siguro nagugulat kayo bakit napakaraming asin? Baka naman napakaalat na ng lulutuin nating fried chicken. Hindi po. Kaya maraming asin dahil para maging ang manok natin ay lalaki siya, tapos magiging juicy siya kapag siya ay pinrito na. Lagyan natin ng rosemary. Yan. Matapang ang rosemary kapag siya ay dried na. So, okay na siguro yan. At ang ating black pepper. Buo. Ibababad natin yun. Ay, iano muna natin siya. Ipakukulo muna natin siya hanggang sa matunaw ang ating asin, asukal, at maghalo-halo yung kanyang lasa dyan. Sana natin ang ating kalan at ilagay na natin ang ating pakukulong tubig na punong-puno ng mga ingredients. Masarap ang magiging chicken natin kapag binabrining natin yan. Magiging special ang ating fried chicken. Hanggang sa matunaw lang ang asin. Hindi niya naman kailangan siya pakuluin ng pakuluin. Uminit lang siya na matunaw yung kanyang asin. Ayan na mga mamshi, tignan natin. Ayan, mainit na yung ating tubig. Bali, tunaw na rin yung asin, asukal. So, kailangan maghalo-halo na lang yung lasa niya dyan. So, pwede na natin siyang patayin. Tapos, hihintayin na lang natin siyang palamigin. Pag malamig na, ilalagay na natin ang ating chicken. Ibababad natin siya dyan ng 6 hours. Kung nagmamadali kayo, or kung hindi naman, pwede siyang magdamag. Mas maganda rin. Magiging masarap ang ating chicken. Mga mamshi, ito na yung ating brining. So, mainit-init pa siya. Nilagyan ko siya ng ice. Para mailagay na natin yung chicken natin. Ayan na. Kasi mauubusan na ako ng oras para mamaya sa Mother's Day namin na dinner. So, ilagay na natin siya dyan. Ibabad natin siya. At least 6 hours dapat yan. Or magdamag, pwede. Pero, tignan natin. Mamaya ipiprito ko na kasi siya ng 6 p.m. Yan na. Babad lang natin siya mga mamshi. Yan mga mamshi. Ngayon, gagawa tayo ng sauce, ng gravy ng ating fried chicken. Butter. Natin ang butter. Ang bilis matunaw ng ating butter sa sobrang init siguro talaga. Yan. Yan, mainit na. Lagay na natin ang ating garlic. Ang ating chopped garlic.
Lutuin lang natin siya ng konti. Ating onion. Ayan. Hintayin lang natin siyang ma-caramelize, mga mamshi. Ito ang ating gravy para sa ating fried chicken. Yan, okay na yung ating sibuyas. Lutong-luto na siya. Lagay na po natin ang ating mushroom. Halu-haluin lang natin siya, mga mamshi. Lagyan natin siya ng pepper. Okay. Okay na. Lagyan natin siya ng salt. Yan mga mamshi. Lagay na natin ang ating flour. Haluin lang. Lagay natin ang flour. Haluin lang natin siya. Pagkatapos yan, lagay na natin ang ating milk. Super sarap nitong ating gravy na to. Pwede nating dagdagan siya ng water mamaya kung masyado siyang malapot. Ayan, pakuluin lang natin siya. Siguro kailangan natin siyang dagdagan ng water. Water. Ayan, pakuluin lang natin siya. Ngayon, kung masyadong napuputian kayo sa sauce, pwede natin siyang lagyan mamaya ng soy. Ayan mga mamshi, ang ating napakasarap na gravy. Puting-puti siya actually talaga. Pero kung gusto nyo medyo brown-brown, lagyan lang ng konting toyo. Yan, ganyan na. Gravy na siya. Masasarapan na ang inyong mga anak, pati mga apo, kung may apo kayo mga mamshi. Napakasarap nitong gravy na to. Hindi to ordinary gravy. Very special to because dahil Mother's Day, sinarapan natin talaga ang gravy natin. Yan, luto na siya. Okay na siya mga mamshi. Sarap-sarap niya. Ito na ang ating gravy, mga mamshi. Napakasarap niya, mga mamshi. Try nyo to. Napaka-creamy. Ibang-ibang gravy siya. Mga mamshi, ito na yung ating binarining na chicken. Yan. Pwede na natin yan hugasan. So, hugasan natin siya ng maigi. So, hugasan natin siyang maigi. Yung sinasabi nyo, baka masyado namang maalat kanina at ang daming asin. Kasi yung alat na yun, tignan nyo, tumaba yung manok ko. At magiging malambot ang laman niya. Juicy siya pag pinrito. So, hugasan natin siyang maigi. Hugasan lang niya maigi. Ayan, ganyan lang siya. Ito. Saka natin siya ipiprito. Dalawang klaseng fried chicken ang ating lulutuin. Isang may breadings, isang wala. Ala Max. Ang isa. Ang isa ala Jollibee.
So, ito na mga mamshi. Piprito na natin yung manok. Pero bago natin siya iprito, punasan muna natin siya para hindi siya matubig. Pero kung may time pa kayo na pinapatiktikan nyo muna siya, mamaya nyo ipiprito, pwede nang hindi punasan. Kaya lang ngayon kasi nagmamadali ang inyong anything goes kasi nga Mother's Day. Dinner namin to mamaya. So, ayan na. O, ilagay na natin sa ating mantika. Ayan. Ayan na ang ating chicken alamax. Wala siyang breading. Ayan. Ang bango niya, mga mamshi. Mga mamshi, okay na siya, oh. At ang bango niya. Na lang natin siya. Mga mamshi, ayan na yung ating pinritong manok, oh. Napakabango niya. Napaka lutong niya, oh. Narinig nyo? Ang sarap niya, mamshi. Ito mga mamshi, ang sarili kong gawang breadings. Basta may ano lang naman kayo, cornstarch lang to, tapos Spanish paprika, paminta, at saka asin lang naman yan eh. Kayo na ang gumawa. Matatansya nyo pa yung alat na gusto niyo. Kasi minsan yung mga nabibili natin, sobrang alat eh. Diba? So ito, ako lang ang gumagawa nito. Ayan. Lalagay natin dyan mamaya yung ating chicken. Ito na ang ating chicken. Lagyan lang natin siya ng breadings. Ito yung ating chicken na may breadings. Yung kanina, wala. Ayan. Ito na lang natin siya mamaya. O, mga mamshi. Okay mga mamshi, okay na itong isa natin, oh. Ang bango niya. Tapos, ilagay na natin ang ating with breadings. Ilagay na natin siya. Kasi dalawang klase ang ating manok dahil meron akong anak, gusto niya yung may breadings. Ako kasi gusto ko yung walang breadings, kaya ayan. Ganyan ang pagkaluto ko. Ayan na mga mamshi, luto na ang ating chicken. Ito na ang ating chicken. Ang bango ng ating chicken, mga mamshi. Ayan na mga mamshi, ang ating chicken with gravy. Na creamy. Meron tayong grilled corn. Dalawang klase ang ating chicken. Ang lutong din. Kain na tayo mga mamshi. Happy Mother's Day. Please like and subscribe. And anything goes.